original beats and instrumentals. Tao ka mapili ka na, sumabay na. Tao ka masigmali ka na, sumabay na. Tao ka sa buong mundo, sumabay na. Arriba, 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 tao ka ma. Tao ka mapili ka na, sumabay na. Tao ka masigmali ka na, sumabay na. Tao ka sa buong mundo, sumabay na. Arriba, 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 tao ka ma. Ito ang kapatiran na walang makatawa sa dinami-dami ng mga gustong makatawa. Hindi sapat ang lakas ng mga iba dyan, kaya ang ginagawa lumilipat na lang. At kung bakit kasi kami ay malulupet, humagupet, di mo malilimutan ang sakit sa puwet na dinanas mo nung una pa lang. Nakapiring mga mata at hindi mo to mabilang. Tapos ay iyon na madarama ang init ng paso na nakila na kandila. At maaalala mo ang iyong ama, kasi si turo ng gamit ng ito ay mabura. Ngunit pagkatapos ay ngayon alam mo na ang ligaya na hindi mo pa nakuwang magawa. Ang kapatiran namin ay iba ko lumikat. Dati ay isang puti, ngayon ay lihit ka na. Tao ka mapili ka na, sumabay na. Tao ka masigmali ka na, sumabay na. Tao ka sa buong mundo, sumabay na. Arriba, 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 tao ka ma. Tao ka mapili ka na, sumabay na. Tao ka masigmali ka na, sumabay na. Tao ka sa buong mundo, sumabay na. Arriba, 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 tao ka ma. Sa tatlong leyong isasagpang ang pangal, isusungkang sa lahat kasi naman magtatakang pumigil. Sa kapaterang umubog sa kaisipang may iisang nais. Mapalawak pa ang bilang na kasing dami ng mga pawis at dugo na pumatak. Simula hanggang ito'y matapos, ritual na pagtanggap ay makasakit na humambalos. Sa pagit ng mga matang nakapiling sa ilang hampas. Nalaman ko ng may dahilan ng bawat sugat na umakas bago kong tagliin ang pusong nakapanig sa mabuti. Ako sila kaming lahat mga membro at kasabi, bahagi ng samahang taas noong pinagsikawan. Walang maaampi sa paniniwalang pinaglaban. Simulon at pinakakulay, mga pasyong nagpatunay. Sunto sa aking katawan ay dadaling ko ng habang buhay. Kasama sa tungkulin na iniatang sa balikat. At tao gamapi sa buong mundo iaangat. Tao ka mapili ka na, sumabay na. Tao ka masigmali ka na, sumabay na. Tao ka sa buong mundo, sumabay na. Arriba, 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 tao ka ma. Tao ka mapili ka na, sumabay na. Tao ka masigmali ka na, sumabay na. Tao ka sa buong mundo, sumabay na. Arriba, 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 tao ka ma. Ako si Matabeli, ang isa sa naatasan. Bumangga sa mga nagnanais sa amin lumabang. Kahit na anong larangan, kahit na anong digmaan, ang aming kapatiran ay handang makipagsabayan. 2,000 sa kanibatan namin naririnig sa buwan kagat ng aming pangit. Lahat ay mabibilid at manahimik na lang. Ang mga gusto sa aming tumalo, ang tao kama pa rin mananatiling nakatayo. Ako na masipulit, ituloy mong kaibigan no kapatid. Kasama mo ang magtatagulot sa mithiin na iatid sa iba. Layunin pala kasing pa ang pundasyon tinatawag. Ano mang intarang ng koneksyon, asahan kami ang siyang tinibag. Dapat masama sa masama, yumuyo ko at tawitin na lang. Masaking ko ang pangalan nyo, ang pipigtas sa tanikala. Iyong pag nagsusugatan ay mas lalong tumatapang. Kaya wag mo susubukan sa daan namin ay humarang. Tao ka mapili ka na, sumabay na. Tao ka masigmali ka na, sumabay na. Tao ka sa buong mundo, sumabay na. Arriba, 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 tao ka ma. Tao ka mapili ka na, sumabay na. Tao ka masigmali ka na, sumabay na. Tao ka sa buong mundo, sumabay na.